Hi guys! Hello! Kamusta kayo? For today's video, nandito ako sa kwarto nila Rain. Nag-ayos kami. Ayun si Rain. Lagi naman kasama si Ray sa vlog. Kung napapansin nyo, may setup tayo ng makeup for today. Ayan, kasi may makeup pa natin yung isa sa kaibigan namin ni Rain. Yung kumari ni Rain, tapos kasamahan ko before sa work, magbe-birthday na siya. Gusto niya magpa-makeup, tapos selfie-selfie daw. Parang kukuha siya. Dito na lang namin gagawin sa kwarto ni Rain. And ayan, naka-ready na yung mga ring lights natin. Kaya, panoorin nyo kung paano ko siya may make-upan. See ya! For today is edito yung mga brushes and then sponge, tapos yung mga kailangan na bulak, What's the her? tapos foundation, tapos ito yung magagamitin nating mga palettes. Yan, and then this one, naked. And then yung ating Fenty Beauty sticks. Nandito na kasi yung contour, pwede ka na mag-highlight. Favorite ko yan. Highlight, tapos pwede ka nang mag corrector, concealer, tapos pwede ka na rin mag blush. Tapos ito yung bronzer, powder, highlighters, gloss, and then pumili ng lipstick. Hintayin lang natin si Tere pagdating niya. Nandito na si Tere! May makeup pa natin siya. Oh my goodness. Hi! Sana photogenic ako. Carry ah? Ganyan, hindi ko ano yan. Ano ba nagka-pimples ako gawa ng mask? Pag ako din eh. Nalaga ka dito? Oh, yun naman. Pero isa, dalawa. Pareho Totoo na. Kasi kailangan ko magpaano. Trading. Wala. Ano lang niya yan. Sabihin dalhin ko. Eh, hindi na lang. Wala. I-ano ko para makakamili si DJ man. Pwede mo. First time mo siya may make-upan? Support ang lahat. Bakit mo ito, Marcy? Guys, si Tere pala, kasamahan ko to dati sa work. Dati kami magka-company bago ako nag-Sephora. Tagal na nun. 2000... 9. No, 2011 ako nag-Sephora eh. 2009 to... No, Start 2000... ka yata sa ano, nung year ng... Sino kasabay mo? Tayo. Oh, di 7 tayo. 2007. Yun, no nga, 7. Tayo nga pala. Tayo Tayo na na Jade. Jade. Oo, tayo ang mga pioneer. O, kami mga unang Pinoy doon sa brand namin. Oo nga, no? Si Charles kasi, 2000... Kasabay niya si Jake, siguro. Sila yung magkakasabay. Ang gagaling na, ano, si Jake. Kasi wala pa ako alam sa makeup noon. In fairness, sikat na sikat si DJ sa RH. Hindi, ngayon? Dati. Dati. Kasi napakaslim pa yun. Pangpayat. Pangpayat niya. Diyos ko. Dami nagkaka-crush dyan. Promise. Wow! Diba? Diba? Heartthrob ka pala DJ Oo, dati. naku. Nako! First time ko siya mamimake-upan. Ako naman, sobrang saya kasi. Alam ko magaling naman siya. Nako! Bola, no? Hanggang ngayon, Bola. abot ang pagsisil. Diba Ray, tayo lang dalawa magkasama? Oo. Wala pa ako sa makeup ni Mars. Nasa Hermes lang yata ako. Tapos, ano, photograph. Ano, sino nga ba yun? Si Ruel. Oo. Paano ko lang makikita mo? Eh ako nga, di ba wala? Sa bagay, lahat naman talaga natututunan, di ba? True. Nude muna na mamaya na yung dark, saka ko siya lalagyan ng nude lang to pag sa picture. Saka na lang mag
Retouch na. Pwede ka na mag-red. Hmm. Red lipstick. Pero ngayon sa pandemic, kahit ano, mga makeup artist apektado. Ayun nga. Wala kasing event. Oo. Pwede ba DJ pumayat ako? Number 1. Ano ka ba? Ako nga lang lagi ang nakakita dyan sa ano. Sawa na si mga viewers ni DJ. Ano ginagawa ng foundation ba? Fenty, of course. Pinaganda ko ni DJ. First time na make-upan, O, diba? magsimula nag-Sephora ako. Relax mo na yung balikat. Relax. Sa ano. Sige, maglaro ka. Sige pa. Oh! Kaya mo naman pala eh! Go! Go! Ano na? So far so good? Panalo. Ikaw rin, kailangan mo papapotoshoot ang sexy. Susunod na daw. Next. Alam nyo guys, do it yourself lang tong mga photoshoot namin. Diba? At least to free lang. Free lang. Ano lang, ang puhunan lang yung friendship. Makikita nyo, ang ganda. True. Saka phone lang yung ginagamit namin, makikita nyo yung ano. At saka kung magkulong. Diba? Oh. Diba? Tapos ano pa? Ginamit lang yung mga backdrop. May mga gamit naman kami eh. Gawin na lang natin. Saka nasanay naman dito sa bahay natin na kami na lang yung gumagawa. Less gastos. Gusto mo maternity shoot? Maternity shoot, baby shoot. Ay naman, birthday shoot. Birthday sexy shoot. Ito na si nanay. Ate Piyay. Support mama. So, retouching na tayo. We're in the middle of the shoot. Yan, tama yan. Okay. Yun ang Yun na lang kuha, Ano oh. ginawa mo? Tapos, Di ba? Dito lang yan sa bahay. Oh. shoot ko pa pala siya. Dito lang yan. Parang masungit ka ng, hindi ako masungit na masungit, pero parang, Pinapagalitan mo. Nagagalit ka. Yun ay isipin mo. Tapos, yung mata mo, kailangan ng lilisik. Yan. Yan, okay. Sige, medyo kung ano pa ng kaunti. Yan. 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 Go. Yan, Mars. Yan, one, Okay yan, Mars. 2, wait lang ha. 1, 2. Straight body. Huwag mo masyado, ganyan mo na konti. Yan. Straight body. Okay lang naman kasi Mars, hindi naman siya kita kasi sa picture din. Actually, tanggalin mo yung konting buhok. At yan. Hindi kita kasi yung Hindi rin kasi, sa hindi may rin buhok. kasi kita eh. 1, 2. Ang-profile pic. Marcy, nakasmile ka, Marcy. Natatawa ka. Serious. Sige lang, kailangan i-dapat Hindi. Hihihigit kami na sandali. Yung sa taas, tingin dito. Yan. 1, 2, 3. Perfect. Nakuha ko na. Okay. Orange lipstick naman. Next scene. Girly. Girly. Ano naman ang overall experience mo? Sarap. Asarap mag-model? Masarap na mahirap din pala mag-ano, yung emotion, my goodness. Ang hirap. Mahirap pala maging artist. Na? Puro Talaga ano, ba? ganyan, retouch. Tapos, di ba? Ito pa, lagyan natin ito. Diamond pa. Yung bibingka.
Masarap na bibingka. Panalo. Diba? Ang Yan yung makeup natin. Oh. I love it. Ikaw So, gusto ko pala. talaga freckle fiesta. Anong prickle? Yung lipstick mo. Oo nga, gusto ko. Orange. Okay na? Okay na to. Wala isa. Dali na. Ano ba to? Mars hikaw, hindi na. Yung simpleng hikaw lang. Simpleng Simple. hikaw. Taray, isang shoot buong araw. Saka ilang look pala, no? Ayan. Ganyan talaga. Ayan ah. Ganda ng makeup mo dito, Jack. Ha? Ganda. Diba? Guys, Sorry, mahihingi sila may picture ng lemon. Kapag ako yun. Tatagawa ka din. Okay. Okay yan. Parang ganun ang posisyon mo. Parang dito ang nasa angle. Dito ba? Dito ba? Pwede naman. So, parang sa angle ko? Dito? O dito? Ay, kita yung tissue. Okay. Ito na kumiti na, no? Oo, happy ka dapat. Yan. 1, 2. Okay. May lipstick ka sa dapat. Okay na. Hindi kita yung ano, sira. Saan ba ang angle Sige, ko? tingnan. Parang nandito. So, last scene kami. Hi! Happy na siya, hindi na siya masyadong ano. Oo nga po. Last pala, no? 1, 2, 3. Ano ba? Tama, yan. Diba yun? 1, 2, Alam na din. Teka, sorry. 1, 2. Okay. Sige, pero yung mukha mo, pwede mo. Pero dito pa rin yung yan. Yan. 1, 2. Ganito? Yan. 1, 2. Yan, medyo pataas ka. Yan. Tingin ka dito. Tapos na yung shoot namin. So, ayan. Thank you, DJ. Kaya nagustuhan nyo? Next shoot si Rain with Apple. Wow! Thank you! Bye-bye! It's a wrap!